Yan mga idol, malaki. Yan. Ang laki ng uwang. Panoorin nyo itong video na ito hanggang dulo para makakuha din kayo ng ganito. Napakasimple lang ang paggawa ng trap na ito mga idol. Napakasimple lang itong gagawin para makakuha kayo nito. Panoorin nyo ang buong video na ito para makagawa din kayo ng trap. Hello mga idol, welcome back sa aking YouTube channel. At sa video ito mga idol ay ibabahagi ko sa inyo ang aking gagawin na paraan upang makahuli tayo ng ulang o uwang, o yung tinatawag na native na hipon mga idol. At ang gamit ko ngayon ay itong mineral water. Nasa 12 liters. Tapos meron tayong nylon at saka star screw yung ginagamit ko ngayon na pang dito, ang butas mga idol. Kasi kailangan natin itong butasan. At kung gusto mo matuto kung paano gumawa nito, kung may mga ilog dyan sa inyo, sundan mo lang ito mga idol at makakagawa ka ng trap o gamit pang huli ng uwang mga idol. Tuturo ko sa iyo step by step mga idol. So habang gagawin natin to, initin lang muna natin tong bakal o star screw, anong meron kayo dyan. Mag-init na yung maliit lang pang butas dito. Kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like at pa-share na din ang ating mga video. So, unang step mga idol, kailangan natin putulin dito sa unang linya niya mga idol. Dito natin to putulin. Pero mga idol, naputol na natin. Ito ay ipapasok natin dito. So ito munang unahin natin sa pagbutas mga idol. Depende na lang sa inyo kung ilang butas o gaano karaming butas ang ilalagay nyo. Importante may butas sa mga idol para maamoy niya na yung sa loob, yung paing sa loob. Ito na namang malaki ang bubutasan natin mga idol. So, tapos na natin tong butasan tong dalawa mga idol. Kailangan na natin ilagay dito sa itaas. Ilapat lang natin. Tapos pagsabayin natin anuhin tong mga idol. Butasan natin ng sabay para tahiin natin dito. Pagsabayin natin. Kasi kailangan itong tahiin para magdugtong siya. Yun, tapos na mga idol. Kailangan natin tahiin ito dito mamaya. Tapos ito yung pamaing natin mga idol. Ano to? Bunga ng nyug. Kailangan na natin itong sunugin mga idol. Ito. O ba yung kopra mga idol ba? Tapos sunugin nyo lang. Kasi mabango ito. Nakakaakit ito ng ulang. O yung uwang. Maakit sila sa amoy nito pag nasunog to. Tahiin natin mga idol. Nylon yung gamit natin pang tahi. So, tapos na mga idol. Ito, ganito yung pagkatali natin mga idol. Pagkatahi na natin. Yun. Ito yung pamaing mga idol. Ano lang natin? Hatiin lang natin. Kita na natin yung mga pamaing. So ito na mga idol. Tapos ko na nagawa mga idol. Ito na yung resulta niya. Tapos may paing na din sa loob. Yan. Yung kopras. Ito yung pagkatali natin mga idol.
hindi yan makakalabas. Bali dalawa to idol, meron akong nagawa dati ng isa at na vlog ko na din to. Bali dalawa na, itong isa malaki. Yung isa Yan. maliit. So ilalagay ko lang mga idol. Small large. Punta na tayo sa ilog. Small o large. So ito mga idol, ilalagay ko na tong isa dito. Itong malaki. Lagay ko lang dito mga idol. So dito ko na lang ilalagay itong isa mga idol. Dito sa part na ito. So yun mga idol, nailagay na natin yung ating trap. Kaya babalikan ko na lang yung bukas ng umaga mga idol. Kasi kung may huli yon, ipapaing natin sa dagat. Mamingwit naman tayo bukas ng dagat. Sa dagat tayo bukas. So bukas ulit mga idol. So yun mga idol, good morning. Araw ngayon ng linggo at binalikan na natin yung pisto kahapon na nilagyan natin ng trap ng uwang. Kaya sana ay may laman ngayon, may mga uwang na nahuli sa nilagay nating trap. Kasi may nanguhuli din dito ng nakaraang araw. Sana may natira pa at may laman yung ating nilagay. So tingnan natin mga idol, kukunin na natin. Yun mga idol. Yun o, malalaki. Yun mga idol, malaki. Yan. Ang laki ng uwang. Yan mga idol, gumapang pa. Tingnan natin sa bahay mamaya. Kunin pa natin yung isa mga idol. Ito yung isa mga idol, may laman din. Tapos may nakuha pang kasag mga idol. Yan. Yan. Parehong may laman tong dalawa mga idol. Titingnan natin sa bahay. So ito na mga idol. Nandito yung laman. Kukunin natin, ilagay natin sa planggana. Papakita ko sa inyo, ito epektibong trap. Kaya kung gusto nyong gumawa ng ganito, tingnan nyo lang, panoorin nyo hanggang dulo para matuto din kayo kung paano gawin. Baka marami din dyan sa inyo ng mga native na uwang o itong ano, tawag dito sa Tagalog, native na hipon. So ito mga idol, mayroong dalawang malaki. At merong maliit. Liit. So ito mga idol, mayroong malaki. Yun, kaya napaka-effective nito mga idol. Yun, malaki Ito yung gagamitin na natin, gawin na natin itong pain sa dagat, panghuli ng isda. Kaya panoorin nyo itong video na ito hanggang dulo para makakuha din kayo ng ganito. Napakasimple lang ang paggawa ng trap na ito mga idol. Napakasimple lang itong gagawin para makakuha kayo nito. So, panoorin nyo ang buong video na ito para makagawa din kayo ng trap na ganito. So dito ko na tatapusan ng video nito. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta. Huwag kalimutang mag-subscribe, like at paki-share na din ang video ito.